Amen. Praise the Lord. Yan po, mga minamahal, nagpapatunay lamang yung mga Kristiyano dito sa Dako ng San Carlos yung patuloy na pakikiisa at hindi nanghihinawa na sumuporta sa lahat ng proyekto. Praise the Lord. At patuloy natin pinapabuhat ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Dobling paggalang, pagbati ng isang magandang umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Rued Almeda. At lagi po natin inaalala ang mga palaturo ng isang aral natin pong minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda sa mga beloved children, sa ating pinamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po mga minamahal datihan man, sa mga bisita kung mayroon man, sa ating mga Facebook viewers, YouTube viewers, isang mapapalang umaga o mapapalang araw sa ating lahat. At kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa oras na ito, tayo po ay mag-aaral ng salita ng ating Malapanginoon. Ating pong ilabas yung ating pong Biblia, ang salita ng Malapanginoon, yung ating kwaderno, at ating pong panulat upang itala po yung mga mahalagang bersikulo ng ating pag-aaralan. Amen? At sa ating pambungad na teksto, mga minamahal, ating pong basahin dito sa Efeso, ang kabanatay 5, ang talatay 15 hanggang 17. Amen? Ating pong basahin ito pong ating pambungad na bersikulo. Amen? Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 5, ang talata po ay mula 15 hanggang 17. Mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayong lumalakad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong, na inyong samantalahin ang panahon, sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Amen. Palagpakan natin ang ating Malapanginoon. God bless sa pagkabasa salita ng Malapanginoon. Lahat muna magsabi ng Praise the Lord! Amen. Mga minamahal, ating pamagatan, mga minamahal, yung ating pag-aaralan sa umagang ito, mga minamahal. Lumakad huwag gaya ng mangmang, kundi gaya ng marurunong. Amen. Praise the Lord. Palagpakan natin ang ating Malapanginoon. Ulitin natin, mga minamahal, ating pong pamagat ay lumakad huwag gaya ng mangmang, kundi gaya ng marurunong. Dito po sa pambungan na teksto na ating binasa, mga minamahal, ay sabi rito sa 16, na ating samantalahin o na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Amen. Alam natin, mga minamahal, sa ating mundong ginagalawan, mga minamahal, ay kailanman ay hindi na mawawala, mga minamahal, ang problema, ang pangangailangan. Kailanman, mga minamahal, hindi na po yan mawawala hanggat tayo ay narito sa mundong ito, mga minamahal. Tuloy-tuloy yung pangangailangan na kailangan ng tao habang nabubuhay. Amen. Patuloy din yung pagdating ng problema, maaring pagsubok, at sa mga Kristiyano, dumarating ang mga pag-uusig. Ngayon din, mga minamahal, dumarating ang mga kalamidad na hindi inaasahan tulad ng malalakas na bagyo, super typhoon, mga minamahal, na talagang nakapipinsala hindi lamang ng kabahayan, kundi maging buhay. Gayon din, mga minamahal, tulad na lamang ng malalakas na lindol, mga minamahal, pagyanig sa iba't ibang sulok ng mundo, yung kakaibang nangyayari, mga minamahal, na hindi naman yun natural, mga minamahal, na nangyayari sa isang partikular na lugar, subalit gayon na lamang ang pagbabago ng klima, mga minamahal. At higit sa lahat, mga minamahal, yung nababalitaan natin na alitan o digmaan, mga minamahal, sa pagitan ng dalawang bansa, mga minamahal. Ang mga nangyayaring ito, mga minamahal, ay ito yung tinutukoy ng Biblia na masamang panahon. Amen? Maging ang mga tao, mga minamahal, ay sama na rin natin yung kanilang hangarin, masamang hangarin, mga pag-uugali, kaisipan, mga kilos, mga minamahal, dyan ay kasama doon sa tinutukoy na masamang panahon. Ito yung mga huling araw, mga minamahal. Ang sabi ng ating binasa, sa mga ganitong pagkakataon, habang tayo ay
lumalakad, tinatahak natin ang landas na itinuro ng Malapaynoon na dapat nating lakaran. Ang sabi ng Malapaynoon, tayo ay lumakad na hindi gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng mga matatalino o ng mga marurunong. Amen? Palapakan po na natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Napakahalaga nito, mga minamahal. Nasa ating mundong ginagalawan, mga minamahal, sabi nga, dapat kinakailangan nating maging mapanuri. Mag-isip tayong mabuti, mga minamahal, sa mga sitwasyon na nangyayari sa atin. Hindi dapat tayo basta-basta na nagpapaniwala sa mga bagay na hindi naman totoo. Alam natin, marami sa atin, mga minamahal, maaring mabiktima ng pang-i-scam, pangluloko po, mga minamahal. Kasama diyan yung sinabi ng Biblia, dapat tayo ay maging matalino. Lalo na, mga minamahal, spiritually, sa ating paglilingkod na ito sa ating Malapanginoon, ay dapat na tayo ay maging wais po, mga minamahal. Dahil ang kaaway ng Diyos, si Satanas, mga minamahal, ay walang ibang ginawa yan, kundi abangan ang mga Kristiyano na mahulog sa kanyang silo, mahuli sa kanyang bitag, mga minamahal, at tayo ay pilit na hilain, palayo sa ating Malapanginoon dahil alam niya na napakalapit na ng kanyang araw ng kaparusahan na itinagda ng Malapanginoon sa kanya. Dito, mga minamahal, sa ating panahon, mga minamahal, hindi maiwasan na minsan tayo ay nalalagay, mga minamahal, sa pagdedesisyon na minsan hindi natin natitimbang kung yung ating ginagawang plano ay tama, ayon pa ba sa kalooban ng Malapanginoon, o ito ay maituturing na isang mangmang na plano o desisyon, mga minamahal, na kung saan maglalayo sa atin, sa ating Malapanginoon. Alam niyo, mga minamahal, ang epekto, maraming epekto, mga minamahal, itong ating pag-aaralan, epekto ng kamangmangan sa harapan ng Malapanginoon. Noon pa man, mga minamahal, sa Old Testament, ay naipakita na mga ilang Kristiyano noon, sila ay nakagawa ng mga gawang maituturing na may pagka-mangmang. Ating basahin, mga minamahal, dito sa unang Samuel, ang kabanatay 13, ang talatay 13 hanggang 14. Amen. Ating alamin, mga minamahal, yung nagawang pagkakamali o pagkakasala ng unang hari ng Israel. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Samuel, kabanatay 13, talata po ay 12 hanggang 14. Ito po ang nakasulat. Kaya aking sinabi, ngay lulusungin ako ng mga Pilisteo sa Gilgal, at hindi ko pa na ipamanhik ang kagalingan sa Panginoon. Ako'y nagpumilit nga at inihandog ko ang handog na susunugin. At sinabi ni Samuel kay Saul, gumawa kang may kamangmangan, hindi mo ginanap ang utos ng Panginoong mong Diyos na iniutos niya sa iyo, sapagkat itinatag sana ng Panginoon ang kanyang kaharian sa Israel magpakailanman. Ngunit ngayon ay hindi matutuloy ang iyong kaharian. Ang Panginooy humanap para sa kanya ng isang lalaking ayon sa kanyang sariling puso, at inihalal ng Panginoon siya na maging prinsipe sa kanyang bayan, sapagkat hindi mo ginanap ang iniutos ng Panginoon sa iyo. Amen. Palagpakan natin ang ating Malapanginoon. God bless sa pagkabasa sa salita ng Malapanginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Mga minamahal, itinuring na minsang mangmang si Haring Saul. Dahil ang kanyang ginawa, mga minamahal, na nagpapakita ng kamangmangan ay unang-una ay lumabag siya sa kautusan ng Malapanginoon. Tandaan natin, mga minamahal, ang salita ng Malapanginoon ay salita ng kautusan. Amen? Amen po, mga minamahal. Palapakan natin ating Malapanginoon. Magmula sa ating buting ginagalang na Evangelista, Pastor Wildes Radalmeda,
down sa kanilang mga beloved children, sa mga minamahal na pastoral workers, from ordained preachers po mga minamahal, at sa lahat ng mga mangaral na tumatayo rito. Maging mga kapatiran, kayo po mga minamahal na nagbabahagi ng salita ng Panginoon. Lahat ng ating pinag-uusapan rito mga minamahal ay ayon sa kautusan ng Panginoon. Amen? Amen po ba mga minamahal? Dumating sa point mga minamahal na ang haring si Saul ay hindi niya sinunod ang utos ng Panginoon. Alam niyo mga minamahal ang nangyari nung kalaban nila ang Filisteo mga minamahal, nakita niya na sila ay nasa kagipitan. Alanganin sila mga minamahal kung pagbabasihan ng bilang ng kanilang kalaban ay halos nasa 30,000. Samantalang sila nasa 3,000 lang mga minamahal. Kaya dahil sa kanyang pangamba, dahil hindi pa dumating ang propeta ng Diyos, si Prophet Samuel, ay ginawa niya ang hindi dapat na kanyang gagawin. Binaypas niya, ginawa niya, siya ang naghandog na susunugin na dapat sana ay dapat lang nagawin ng propeta ng Diyos, mga minamahal. Sa bagay na ito ay doon na ipakita ni Haring Samuel ang kanyang, ni Haring Saul ang kanyang kamangmangan sa harapan ng Panginoon dahil sa hindi pagsunod sa utos ng ating Diyos na buhay. Alam natin ang kinasapitan ng ukawakasan ni Haring Saul, mga minamahal, siya ay namatay mga minamahal, kung saan hindi siya namatay sa kamay ng kalaban. Amen? Amen mga minamahal? Kumbaga may pagpapatikuwakal ang nangyari sa buhay ni Haring Saul, mga minamahal. Ayaw niyang mamatay sa kamay ng kalaban, kaya mas gusto niyang magpakamatay na lang mga minamahal. Napakasaklap na kawakasan mga minamahal, isang kilos o desisyon na maituturing na hindi matimbang mga minamahal at hindi katanggap-tanggap sa harapan ng Panginoon. Sa atin mga minamahal, naririnig natin ang utos ng Panginoon, pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Sabagat ito ay salita ng Panginoon. Amen? Dapat nating ibigay ang ikasampung bahagi ng handog ng Panginoon. Subalit, kung dumarating sa point, mga minamahal, na nag-aalangan tayong ipagkalob ito, at totally dumating sa point na hindi natin ipinagkakalob ito, tayo ay nakalalabag sa salita at utos ng Panginoon at hindi natin napapansin na akala natin yung pagdalo lang natin na maituturing na paglakad at pagtatrabaho ng ating kaligtasan ay okay na yun. Sapat na yun. Pero may hindi pala tayo nasunod, yan ay maituturing na may pagkamangmang na paglilingkod sa Panginoon. At sabi ng Biblia, dapat tayo'y lumakad ng may karunungan dahil napakasama ng panahon, hindi dapat tayo padadaig sa kung anong problema mayroon sa ating paligid. Kung nararamdaman natin na walang-wala, amen, hindi natin niya maisisisi, mga minamahal, lalo pag tayo yung nandyan sa sitwasyon na ano ang ating gagawin, may dumating na kaunting pagkupala, pambayad na ba ng bills, sapagkat lubog na tayo, marami na tayong babayarin, mapuputulan na tayo ng electric bill, o unahin ko ang sinabi ng Biblia na ipagkaloob isang bahagi ng handog. Mahirap talaga mga minamahal kapag tayo ay kinulang ng panalangin at nakalimutan natin yung tamang paglakad sa harap ng Panginoon ng may karunungan. Pilit tayong nililinglang ni maintindihan ng Diyos yan kahit hindi mo ipagkalob ang ikasampung bahagi ng handog. Maunawaan ng Diyos, bumawi ka na lang sa susunod. Ganon ba mga minamahal? Ang haring si Haring Saul, hari na yun mga minamahal, ay hindi pinalagpas ng Panginoon. Ang pagkakamali ay pagkakamali. Siya ay pinarusa ng Panginoon. Amen? Paano na lamang tayo mga minamahal? Dapat yung simpleng utos mga minamahal ng pagkakaroon ng tithes and offering, isipin natin, napakaganda ng mga paliwanag mga minamahal sa mga narito sa atin ngayon na minsan nagkakaroon ng pag-alinlangan. Hindi natin alam kung ano ang desisyon o lakad na ating gagawin.
Yung bang ayon sa ating kalooban, pero ito pala ay kamangmangan sa paningin ng mga Panginoon? O sundin natin yung salita ng mga Panginoon na minsan iniisip nating parang napakahirap, pero ito pala yung tinatawag na karunungan sa harapan ng mga Panginoon. Kapag dumarating mga minamahal, isipin natin, gaano na lang yung ipagkakalob natin na 20% lang, minimum standard. Pag hindi natin ipinagkalob, halimbawa, yung 2,000 na yan, nagkaroon tayo pag-alinlangan, hindi naging sapat yung ating pagpaplano. Ibig sabihin, talagang may tuturing na kamangmangan talaga ang naging desisyon, hindi natin pinagkalob. Imagine yung 2,000 na pinag-alinlangan, kapag tayo, paano kapag ipinahintulong tayo ay madisgrasya, magkasakit, o yung ating mahal sa buhay, yung ating mga anak, yung ating mahal na asawa, kung tayo ay may mahal na kabiyak, yung ating miyembro ng pamilya, yung ating tahanan, yung ating sasakyan. Paano pag yan ang pinahintulong ng mga Panginoon na masira? 2,000 lang ba ang magagastos mo, minamahal? Baka, sabi nga, mauwi lang sa pangangailangan. Mas lalo pang mo, minamahal, na tayo ay mawawalan. Subalit sa mga Kristiyano, mga minamahal, na naririto, amen? Sabi nga, hindi lang sila kontento na lumalakad na basta makadalo. Makita lang kami doon, okay na siguro. Wala yung ganoon na mindset, kundi ang nasa kanila ay lahat masunod ang utos ng mga Panginoon, dahil yun ay paglakad ng may karunungan, pagpapalain kayong lubos ng mga Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya yung mga nagpapatotoo dito, mga minamahal, at sabi nila, talagang mapapahamak na lamang kami, malalagay na lamang kami sa yung kumbaga, mapiligro ang aming buhay, yung ibang ma-hold up sila, madisgrasya, pero dahil alam nila kung paano lumakad na may karunungan sa mga Panginoon, lagi nilang naalala ang sabi ng propeta ng Diyos, na kapag ikaw ay nasa pangailangan, tumawag ka sa mga Panginoon, ipikit mo ang iyong mata, mag-review ka, sabi mo, Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ano mang problema mayroon ka, lulutasin ng mga Panginoon. Ikaw ay nangangamba, tatalsik ng mga Panginoon ang demonyo ng pangangamba. Amen? Praise the Lord. Iniligtas sila ng mga Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Mga minamahal, sabi rito sa Proverbs, ating pong basahin, Kawikaan, ang kabanatay 12, ang talatay 15, at isabay natin rin po yung Kawikaan pa rin, ang kabanatay 13 at 19. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 12, ang talata po ay 15. Ang lakad ng mangmang ay matuwid sa kanyang sariling mga mata, ngunit siyang pantas ay nakikinig sa payo. Dito po sa 13, ang talata po ay 19, ang nasa na natupad ay matamis sa kaluluwa, ngunit kasuklam-suklam sa mga mangmang na humihiwalay sa kasamaan. Amen. Palagpakan natin ang salita ng mga Panginoon. God bless sa pagbabasa ng salita ng mga Panginoon. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Alam niyo mga minamahal, yung pagpapalakpak, yan ay pagpapakita na tayo ay lumalakad na may karunungan. Nung nakaraang linggo mga minamahal, napag-alaman natin, may kapangyarihan sa pagpupuri. Amen? Yung pagpalakpak mo, pagpupuri, may kapangyarihan. Amen? Kaya kapag hindi tayo papalakpak, hindi natin masunod ang utos ng mga Panginoon, nakagagawa tayo ng kamangmangan sa paglingkod sa mga Panginoon. Uuwi tayo, kaya ang sabi nila, uuwi tayo parang may kulang. Parang pumunta tayo rito, may kabigatan. Uuwi tayo parang may kabigatan pa rin natin naramdaman. Bakit? Hindi natin nagawa yung pagpupuri. Samantalang sa pagpupuri, may kapangyarihan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, amen. Ang binasa mga binamahal ay tungkol sa kamangmangan pa rin mga minamahal, epekto ng paglakad ng may kamangmangan mga minamahal. Dito sa, ipahintulot nyo mga minamahal, aking ulitin dito sa 12:15, ang lakad ng mangmang ay matuwid sa kanyang sariling mga mata. Ngunit siyang pantas ay nakikinig sa payo. Bigyang diin natin itong mga minamahal, itong linya lamang ng una, itong ang lakad ng mangmang ay matuwid sa kanyang sariling mga mata. Ito mga minamahal, kapag minsan napapansin natin sa ating paligid, sa ating kapatid o sa ating sarili, na
yung ating mahal kapatid ay kung may nagawa at parang tila ayaw magpakorek, dahil tayo mismo, mga minamahal, ay dumarating sa point na parang, tama naman yung aking ginawa. Bakit kailangan akong pagsabihan? Hindi. Okay lang yun. Para sa akin ay wala akong ginawang masama. Kapag gano'n ang ating reaksyon, gano'n ang ating pag-iisip, hindi natin napapansin, yung pala ay pagiging mangmang sa harapan ng Panginoon. Amen? Tayo ay nagiging matuwid sa ating sariling haka lamang. Yung pala mga minamahal, ay nawawala tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Pag sinabi nila, pumalakpak, okay na yung ano lang, praise the Lord lang, kahit wala ng palakpak. Tayo ay pilit natin na gustong sabihin nga mga minamahal, gusto natin na ang Diyos ang umunawa sa atin, sa harin na tayo ang sumunod sa mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Pero hindi po yun, ganun mga minamahal. Kami po mga minamahal na narito mga minamahal sa pulpito mga minamahal. Kami sa habag ng mahal na Panginoon, sumasampalataya kami, naniniwala kami. Bagamat tayo mga minamahal, dumaraan sa kainaan, minsan mga minamahal ay talagang, tulad ngayon mga minamahal, ang ilan mga minamahal ay talagang inaantok. Pero talagang nariyan yung inyong pagsisikap na manatiling gising ang inyong diwa, makapakinig ng salita ng mahal na Panginoon, kung paano kami nagagalang mga minamahal, yun sa inyong mga responses sa mga minamahal, ay lalo pa kaya ang Diyos na buhay. Amen? Praise the Lord, palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa mga Kristiyano, mga minamahal, na tama man o mali yung kanilang nagawa, pero sila ay napagsabihan, nasita, pero marunong silang tumanggap, marunong sumunod, marunong magpakumbaba, wala doon ang kamangmangan. Amen? Tayo ay lumalakad ng may karunungan, sapagkat si Satanas, mga minamahal, pinapasama niya ang paligid, gusto niya na maimpluwensyahan yung ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya kapag tayo ay nagpa-apekto, mga minamahal, hindi natin natimbang, doon pumapasok yung ating mga decisions sa buhay, lalo na sa paglilingkod, na akala natin tama, pero yung pala ay palayo sa mahal na Panginoon. Amen? Pero sa mga Kristiyano, mga minamahal, glory to God lang, na anumang sitwasyon mayroon kayo mga minamahal, na bagamat kayo ay patuloy inuusig ng inyong mamahal sa buhay, maaari yung iba, bakit taglay-tagiglay pa rin ang karamdaman, meron pa rin talagang kabigatan sa buhay, bagamat sila ay naglilingkod na sa mahal na Panginoon, pero sa halip na sila ay makinig doon sa pag-uusig, na wag nang mapatuloy dahil hindi naman totoo at ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, ang inyong ginagawa ay lalo kayong dumadalo, nagpupuri, kayo po ay lumalakad ng may karunungan. Palagpagan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? May trabaho pa mamaya, o may trabaho kahapon, pero narito po kayo mga minamahal, masayang nagpupuri, nakikinig, nag-aarsalita ng mahal na Panginoon. Yan po mga minamahal ay paglakad na may karunungan. Bakit? Ayaw natin na daigin tayo at linlangin ni Satanas. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen? At mga minamahal, ating basahin mga minamahal, o ito mga minamahal, yung binasa rin kanina na Kawikaan 13:19 mga minamahal, sabi rito mga minamahal, ang nasa na natupad ay matamis sa kaluluwa, ngunit kasuklam-suklam sa mamangmang na humiwalay sa kasamaan. Ito rin mga minamahal, hindi na tayo magtataka mga minamahal. Kung napapansin man natin sa ating sarili o sa ating kapwa, sa ating mga kapatid na Kristiyano mga minamahal, na kahit anong sabi natin mga minamahal, na kapatid, mali yung ginagawa kapatid, hindi kalooban ng mahal na Panginoon, na kapag tayo ay naglingkod sa Panginoon, huwag na tayong mag-short. Dapat tayo ay nagsusot na may kabanalan. Huwag na tayong manigarilyo sapagkat hindi na yan kalooban ng Panginoon. Huwag na tayong umaten pa sa anumang inuman. Pero mga minamahal, ang sabi rito, para sa kanila na parang hirap na hirap, iwanan at talikuran ang kasalanan, dahil sinabi rito mga minamahal, ngunit kasuklam sa mga mangmang na humiwalay sa kasamaan, ibig sabihin, parang napakahirap na i-give up yung kanilang ginagawang mali.
tanda yun, mga minamahal, na sila ay nalalagay sa paglakad ng may kamangmangan sa harapan ng Panginoon. Tayo, mga minamahal, kapag nararamdaman natin yun, mga minamahal, okay lang siguro. Naka-attend naman ako nung Miyerkules. Kahit maunawaan na lang siguro ng Panginoon, nila kuya yan, magpaalam ako, hindi ako maka-attend ng susunod na gawain. Hanggang sa masusundan na masusundan, at grabing pag-ibig ng Panginoon, mga minamahal na manggagawa, kapatiran, binisita na tayo, hinayuan na tayo muli, pinalo up tayo sa ating mga tahanan, subalit parang hirap tayong makalapit at makapagsimula muli, mga minamahal, tayo ay mangamba. Dapat lalo tayong pagkainit dahil yun ay tanda na tayo pala ay lumalakad ng hindi na ayon sa kalooban ng Panginoon, hindi na matimbang yung ating desisyon spiritually. Akala natin tama, pero palayo na pala sa Panginoon. Subalit, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, yung ating gagawin na pag-remind, yung pag-follow up, hindi pinagkakait yung time na i-remind, hayuan ng hayuan, i-follow up ang ating mga kapatid, ating mga mahal sa buhay, hindi pa nakasama sa paglingkod sa Panginoon, yung ating patuloy na gagawin niya na pagsusumikap na hindi natin titignan kung ano yung kanilang reaksyon, yan ay paglakad ng may karunungan sa Panginoon. Bakit? Sinisigurista natin, mga minamahal, sa habag lang ng Panginoon na hindi sila totally agawin ni Satanas sa kamay ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ating basahin, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa Kawikaan, mga minamahal, ang kabanatay 14, ang talatay 17. Ating pong basahin, mga minamahal, isa rin sa epekto, mga minamahal, ng kamangmangan na nagagawa natin sa harap ng Panginoon. Kindly, amen. Aklat po ng mga Kawikaan, Kabanatay 14, talatay 17, ito pong nakasulat, siyang nagagalit na madali ay gagawang may kamangmangan, at ang taong may masamang katha ay ipagtatanim. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Isa ito, mga minamahal, sa bunga ng kamangmangan sa paglakad sa harap ng Panginoon. Sabi rito, sa 17, mga minamahal, siyang nagagalit na madali ay gagawang may kamangmangan. Sabi nga, mga minamahal, dito yung may mga, ano po sila, short temper po, mga minamahal, yung madaling magalit, mga minamahal, madaling uminit ang kanilang ulo. Ito, mga minamahal, ay maaring mag-result pala, mga minamahal, sa mga aksyon na hindi kaaya-aya sa paningin ng Panginoon. Kung susuriin natin, mga minamahal, ang nangyayari ngayon, mga minamahal, na sa pagitan ng yung bansang nga po, mga minamahal, at sa Israel, alam po natin yan, mga minamahal, latest po yan, amen? Nung nakaraan ngang araw, mga minamahal, sabi ng aking katrabaho, may napanood silang short video, mga minamahal, na kung saan yung mga sanggol daw, mga minamahal, sa Israel po, mga minamahal, ay napasok nga ng kaaway. May party po doon, mga minamahal, at talagang maging mga sanggol, imagine, doon sa video, pinugutan ng ulo. Damay lahat. Parang hayop lang, mga minamahal, na tanggalan ng ulo, patayin, yung mga ganong kamurang-murang edad, hindi pa alam ang tama at mali. Sabi nga, wala pang alam, walang kinalaman sa kung anong alitan mayroon ang kanilang mga magulang. Pero nadamay sila. Marami pong mga sanggol doon sa video, mga minamahal. Ewan ko pong nakita rin yun, yung talagang medyo blurred man nila, mga minamahal. Siyempre, ayaw nilang ipakita mismo yung mukha. Pero mapaninag nyo doon. Parang yung katawan, tapos yung dito ay ang layo nung parang ulo. Mahalatang yun ay talagang pinugutan ng ulo, mga minamahal, yung bata. Mga minamahal, ito marahil ang dahilan, ang sabi ng Biblia, dahil sa kamangmangan na nagre-resulta ng magagalitin. Amen? Ang simpleng gulo na maayos pa sana, pero dahil nga madaling magalit, sabi ng Biblia, humantong sa mas malaking gusot o problema. At marahil yan ang pinagsimulan ng dalawang bansa na yan, mga minamahal. Sa atin din, kung iugnay natin, mga minamahal, sa atin dito, sa ating paglilingkod sa mahal Panginoon. Kapag nakaramdam tayo, mga minamahal, ng anumang inis o galit sa ating kapatid, kung sakali man lamang, mga minamahal,
Huwag natin hayaan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, na lumubog ang araw na hindi man lang tayo nakapag-ingi ng patawad sa isa't isa. Amen? Dahil kung hinayaan natin na ang galit na yan ay lalo pang tumagal, mga minamahal, ay maaaring magdulot ng hindi maganda, mga minamahal. At itong mga minamahal na maaaring masira. Sabi nga, mga minamahal, maaaring magkaroon ng division, mga minamahal, sa paglingkod sa mga Panginoon. Maaring ito ay gamitin ng kaaway na maging distraction, mga minamahal, na kung saan salip na tutungo ka rito, maaliwalas ang iyong isip at puso, magpuri sa mga Panginoon, ang iniisip mo ay yung nakasamaan ng loob. Subalit, ang turo ng mga Panginoon sa pamagitan ng ating mga pastor, mga minamahal, amen, wala nang mga gayon sa mga tunay na Kristiyano. Amen? Dahil ang mga Kristiyano, nag-iibigan. Amen? Nagpapatawaran sa isa't isa, mga minamahal, kahit pa man ano na ang ginawa, kahit pa man sabi nga ay talagang hindi na talaga, kumbaga, makatarungan, pero yung mga Kristiyanong lumalakad na may karunungan, ang nararamdaman nila, hindi galit, hindi puot, hindi pamimersonal. Ano ang nararamdaman nila? Pag-ibig pa rin. Pag-aalala doon sa kapatid, ayaw nilang mawala sa paglilingkod sa mga Panginoon. Amen? Kaya, gayon na lamang, mga minamahal, yung patuloy pa rin nilang paggawa ng paraan, mailapit, mai-remind ang kapatid na ito na mali, hindi yun kalooban ng mga Panginoon, yun ay paglakad ng palayo sa harap ng mga Panginoon. Kaya purihin ang ating mga Panginoon, palagpakan natin ang ating mga Panginoon, na kung saan, mga minamahal, ipagpasalamat lang natin sa mga Panginoon talaga na may mga ginagamit, na may ginagamit ang mga Panginoon para talagang sa atin tunay na magmahal, mga minamahal, magkandili, mga minamahal, hindi lamang sa ating pamilya, mga minamahal, kundi siyempre tayo rin may pamilya rito, spiritually, mga minamahal. Amen? Yung tayo, mga minamahal, ay sabi nga, magkaisa sa panahon ng kadalamhatian, sa panahon ng pagsubok, tayo ay nakikidalamhati, nakikiramay sa isa't isa. Alam po yan, mga minamahal, sa totoo lang, yan ay igit pa sa anumang salapi na maibibigay, mga minamahal, yung maramdaman mo na sa sitwasyon na parang pinagsakluban ka ng langit at lupa, pero yung mga kapatid, pagsabihin lang nila, kapatid, magtiwala ka lang sa mga Panginoon, hindi ka pababayaan ng mga Panginoon, nariyan lang ang mga Panginoon, amen? Yung mga ganong simpleng salita, napakalaki ng impact, mga minamahal, maliligayahan na yung puso, mananatili ang iyong pag-asa, amen? Mararamdaman mo na ang Diyos, ginagamit sila, maparamdam lang ng mga Panginoon, hindi ka iiwan, ni pababayaan man ng mga Panginoon. Palakpakan natin Diyos sa buhay, alam magsabi ng Praise the Lord! Amen? Tayo po, mga minamahal, malapit nang magtapos, mga minamahal, atin pong basahin, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa Ikalawang Kronika, ang kabanatay 1, ang talatay 11 hanggang 12. Ito naman po, mga minamahal, ay pupuntuhin natin, mga minamahal, itong ano ba ang nais ng mga Panginoon sa paglakad ng may karunungan. Ano pa ba ang nais ng mga Panginoon ating gawin habang tayo ay lumalakad ng may karunungan sa harapan ng mga Panginoon? Kindly, ating mong basahin. Amen. Dito po sa aklat ng Ikalawang Kronika, Kapitulo 1, versikulo 11 hanggang 12, ganito po ang sinasabi. At sinabi ng Diyos kay Solomon, sapagkat ito ang sumaiyong puso na hindi ka humingi ng kayamanan, pag-aari o karangalan, o buhay man ng napupuot sa iyo, o humingi ka kaya ng mahabang buhay, kundi humingi ka ng karunungan at kaalaman, saganang iyong sarili, upang iyong mahatulan ang aking bayan na aking pinagawan sa iyo na hari. Karunungan at kaalaman ay naibigay sa iyo, at bibigyan kita ng kayamanan at pag-aari at karangalan na walang hari na una sa iyo na magkakaroon ng ganyan o sino man na magkakaroon ng gayon pagkamatay mo. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. God bless sa pagkabasa sa salita ng mga Panginoon. Tularan natin, mga minamahal, si Haring Solomon, mga minamahal, nung time na talaga siya ay kinausap ng mga Panginoon, binigyan ng pagkakataon na hilingin ano man ang nais niya. Ipagkakaloob talaga ng mga Panginoon. Imagine, mga minamahal, grabing pagpapala yan.
Yung tayo ay tanungin ng mga Panginoon, anak, ano ang iyong gusto? Sabihin mo lang, kahit ano, ibibigay ko sa iyo. Amen? Kapag tayo humiling ng mansyon, ibibigay yan ng mga Panginoon. Kapag humiling tayo ng sasakyan, ibibigay yan ng mga Panginoon. Amen? Subalit, alam niyo mga minamahal, si Haring Solomon, hindi siya humiling ng sasakyan, hindi siya humiling mga minamahal ng mansyon. Alam niyo kung anong hiniling niya mga minamahal? Karunungan at kaalaman. Amen? Bakit mga minamahal, ipinapakita lamang yung malaki talagang magiging epekto ng pagtatamasa ng ganitong pagpapala habang tayo ay naglilingkod sa Panginoon. Imagine mga minamahal na habang tayo ay naglilingkod sa Panginoon, yung kaliwat kanan may problema ka, pero dahil ang hiniling mo sa Panginoon ay bigyan ka ng karunungan, kaalaman, wisdom and knowledge, sa halip na tignan mo yung problema sa iyong paligid, mangamba ka at mag-alinlangan dumalo sa Panginoon, pero dahil meron kang wisdom and knowledge, masaya ka, nakangiti pa rin, pumapalakpak patungo sa gawain ng Panginoon, nagpe-praise the Lord, hallelujah, bagamat alam mo na inuusig ka, meron ka pangailangan, pero hindi mo iniisip. Bakit? Alam mo, tulad ni Haring Solomon, na kapag nagkaroon ka ng wisdom and knowledge, susunod na lang yan. Amen? Anin natin ang lahat ng mga, sabi nga mga minamahal, anin natin lahat yung mapasa atin ang lahat ng bagay sa mundong ito. Subalit wala ka namang kapayapaan sa puso't isipan. Wala ka ring kaligtasan. Kahit ibenta natin lahat, hindi yan mabibili. Hindi mabibili ng anumang salapi rito, mga minamahal, yung kapayapaan, kasiyahan, kagalakan, pag-ibig. Amen? Imagine, mga minamahal, marahil mayroon tayong kapatiran dyan sa bansang Israel, bagamat sila ay nadadawit sa ganyang alitan, pero tayo ay panatag, ipinapalangin sila, alam natin sila, patuloy nagpupuri pa rin, masaya pa rin, at sila'y sumasampalataya sa unang dalangin natin mga pastor, kung sakali man merong barilan dyan, may bomba, sila ay pag-iingatan, ililigtas ng Panginoon, hallelujah, nandoon sa kanilang puso, yung kapayapaan, bagamat sa paligid nila, kaguluhan. Bakit? Yan ang pagpapalang talagang kayang ipagkaloob ng Panginoon. Praise the Lord, amen. Huling talatang mga minamahal dito sa Titus, ang kabanata 3, ang talatay 3 hanggang 6, ating basahin mga minamahal. Ito ay pagre-remind sa atin ni Apostol Pablo, mga minamahal, na minsan dumating sa ating buhay, nung hindi pa tayo nakilala sa Panginoon, tayo rin ay naging mangmang sa harapan ng Panginoon. Basahin natin dito sa Titus, ang kabanata 3, ang talatay 3 hanggang 6. Ito na po ang huling talata, mga minamahal. Amen. Aklat po ng Tito, kabanata 3, talatay 3 hanggang 6, ito pong nakasulat. Sapagkat tayo rin naman ng unang panahon ay mga mangmang, mga swail, mga nadaya na nagsisipaglingkod sa sari-saring masamang pita at kalayawan, na nangamumuhay sa masasamang akala at kapanaghilian, mga napupuot at tayo'y nangagkakapuutan. Ngunit nang mahayag na ang kagandahang loob ng Diyos na ating tagapagligtas at ang kanyang pag-ibig sa tao, na hindi dahil sa mga gawa sa katuwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo. Amen. Sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo, na kanyang ibinuhos na sagana sa atin sa pamamagitan ni Jesucristo na ating tagapagligtas. Palakpakan natin ating Panginoon. God bless sa pagkabasa sa salita ng Panginoon. Tandaan natin mga minamahal, minsan na tayong naging mangmang noon. Hindi natin alam ang salita at kalooban ng Panginoon. Wala tayong ibang ginawa, kundi pagkakamali, pagkasala, mga minamahal, pahumusong sa harap ng Panginoon. Pero dahil sa kahabagan, pag-ibig ng Diyos sa atin, mga minamahal, tayo ay iniahon ng Panginoon. Amen. Tayo ngayon patuloy na tinuturuan ng Panginoon na lumakad ng may katalinuhan. Amen. Yung ating ginagawa, mga minamahal, tulad ngayon, mga minamahal, yung pagsasakripisyo, yan ay maituturing na panglilingkod ng may karunungan sa ating Panginoon. Ating ipabot sa ating Panginoon yung ating papurit pagsamba habang tayo umaawit. Ibigay natin ating pagkataon. Amen. Praise the Lord. Be faithful.
while you're still living. Oh, bear some praise of praise as a living sacrifice. No greater love is there to give. That is your life to share. So many souls for Christ. Through suffering and pain, be faithful to the Lord while you're still living. What is your greatest time? To used to be your work. No greater love is there to give. That is your life to share. Good souls for Christ. Through suffering, pain, be faithful to the Lord while you're still living. Offer yourselves to Christ as a living sacrifice. No greater love is there to give. That is your life to share. Through many souls for Christ. Through suffering and pain, no greater love is there to give. That is your life to share. Through many souls for Christ. Who's suffering in pain. Minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, kung atin lamang namdaming maina mga ating napakinggang mensahe sa umagang ito, hindi natin tinulugan. Ito'y pagre-remind sa bawat mananampalataya, maminamahal, na nakalimot na sa lahat ng mga biyayang ating tinanggap galing sa ating Diyos na siyang tumawag sa atin. Pagkatapos nating matanggap ang kagalingan sa ating mga karamdaman, pagbabago ng ating buhay, andyan yung ating mga ipinanalangin, mga pagpapala ating tinanggap. Nakalimutan na natin maminumala ang ating mga tungkulin. Ang mga matatalinong Kristiyano, nagpapatuloy yan. Hindi nagbabago ang kanilang pagmamahal sa ating mahal na Panginoon kahit ano pang mangyari sa mundong kanilang ginagalawan. Hindi na ipinagpapalit sa problema, sa mga sulsol ng ating nasa palibot, maging mga mahal natin sa buhay yan, maging katrabaho natin yan, kanegosyo natin. Bakit mo pakinggan? Samantalang kanya-kanya ang kaligtasan. Ipinagtrabaho mong mainam ang iyong kaligtasan, maminamahal. Isang matalinong pagdedesisyon na walang magdidikta sa iyo kung hindi ang sarili mo gawin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin ating Diyos na buhay. Kaya maminamahal, maging matalino tayo.
Nandito na tayo sa huling panahon ng ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. We are now in the last days. Huwag tayo magpatempt. Huwag nating ipagpapalit yung ating inumpisahan na ilang taon. Lord, no greater love is there to give. That is your love to share. Through many souls for Christ, through suffering and pain. Be faithful to the Lord. Hallelujah. While you're still living. What is your hallelujah, hallelujah. To be no greater love is there to give. God is your life. We share through many souls for Christ. Through suffering and pain. Be faithful to the Lord while you're still living. Offer yourselves to Christ as a living sacrifice. No greater love is there to give. That is your life to share through many souls for Christ. Through suffering and pain. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, paminamahal. Every time na narinig natin ang mga pangungusap ng ating mahal na Panginoon, buong akala natin ito'y pangungusap lamang ng mga ngaral. Naalala ko palagi ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor. Ang sabi nila sa amin, maminamahal mga anak, lahat ng aming pagtuturo, lahat ng aming ipinapangaral, lahat ng mga salita na aming binibitawan, ito ay buhay. Pahalagahan ninyo. Darating ang araw, ang sabi nila, maminamahal, kayo na ang harap sa mga kapatiran. Kayo na ang magpapalakas sa mga kapatiran. Sa lahat ng mga nakikinig, maging sa ating live webcast, sa buong mundo, dahil tayo lang, maminamahal, ang may salita ng buhay, ang sabi nila. Tayo lang ang may salita ng buhay. Lahat ng mga mangaral sa ating palibot, paminamahal, wala silang pakialam. Anong mangyari sa mga mananampalataya? Anong mangyari sa mga tao? Ngunit tayo tinuturuan ng totoong propeta ng Diyos, totoong guro ng Diyos, totoong ibanghilista, totoong pastor, totoong ibanghilista, na bawat kaluluwa ay paalalahanan. Kaya sabi, nabanggit kanina ng ating mga ngaral, minsan may mga pangangaral na nasasaktan tayo. Pero hindi natin alam, maminamahal, na isa palang kamangmangan, isa palang kawalang alam. Kaya nga sabi nga, maminamahal, a little knowledge is a dangerous thing. Kunting alam mo sa spiritual na bagay, madali kang mag-react, madali kang magalit, madali kang mag-jump into conclusion. Hindi mo binabalikan
Nasabi nga, palagi natin lahat ng bagay nagkalakip-lakip at para sa mga anak ng Diyos, nagiging pagpapala para sa atin. Amen. Huwag nating baliwalain yung mga paalala ng mga tumatayo sa pulpito, mga nangangaral na Ebanghelyo. Dahil pinagsubikat, kapanyan, at udyok ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi nga, maminamahal na banal na kasulatan, lahat ng sumusulat ng mga sita sa Biblia, sila po ay talagang inuudyok ng Espiritu Santo. Ganon din ang pangangaral. Habang nangangaral ang mga mangangaral dito, imposibleng wala talagang paruruunan ang mga salita ng malapay na ipinapangaral sa atin. Nire-remind tayo, maminamahal, dahil masyado na tayong pabaya. Asan ngayon yung ating mga kapatid na tuwing linggo, hitik na hitik, punong-puno tayo, awas-awas sa ating chapel. Pero pagdating ng overnight, iilan lang tayo narito. Pagdating ng Miyerkules, iilan tayo. Kaya nga unang pinaalalahanan, maminamahal kaagad, yung pagdalo, bunga ng ating pagiging matapat. Kaya sabi namin, maminamahal, ang mga Kristiyanong nakakaunawa na, nakakaintindi na talaga, gaano man sila kalayo, oras na talagang pananambahan, andito sila, nagsusumikap sila. Hindi po biro, maminamahal, yung mga mahahabang travel, mahahabang lugar na iyong pinanggalingan. Tingnan niyo po, yung ating ibang mga kapatiran, andito lang sa San Carlos, pero ang sarap ng tulog nila ngayon. Pero kayo, ang lalayo ng lugar na inyong pinanggalingan, pero nandito kayo. Bakit? Dahil matalino kayong Kristiyano. Dahil matalino tayong Kristiyano. Kaya nga, salamat sa mahal na Panginoon. Huwag tayo magiging mangmang. You, our beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, be wise. Maging matalino kayo. Kung kayo po'y malapit yan sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade throughout the world, we have 48 countries na mayroon pong gawain ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang gulo kaliwat kanan, mayroon pang hinaharap natin, maminamahal, na Big Bang dito sa bansang Pilipinas. Kaya araw-araw halos, weekly, twice, 3 times, may drill po, yung pong earthquake drill. Kahit saan kang lugar, ang ating pamahalaan, mga LGUs, grabe, kinatatakutan yan, maminamahal. At grabe, ang sabi ng Pag-asa, drought, El Nino. Anong El Nino? Halos araw-araw umuulan. Amen. So hindi natin alam ang ating panahon. Ang panahon mismo ang magtuturo sa atin na tayo po'y magsumikap na. Napakahalaga. Nakumpisa na tayong naglingkod sa malapit. Tatapusin natin itong laban na ito. Malapit na. Pagtunog ng trumpeta, tayong lahat ay sasalubong. Akyat. Hallelujah sa ating mahal na Panginoon noon sa hinandang langit. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon na hindi tayo na pinababayaan. Sa tuwing tayong minamahal ay nagsusumikap, lalo tayong pinagpapala. Iba ang iyong nararamdaman na kagalakan kapag nasunod mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Dahil matalino ka, matalino tayong Kristiyano. Tayo po'y manalangin. Dakilat mapagpala naming Diyos sa namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Muli sa umagang ito, palagi ka naming pinasalamatan. Hindi ka nagkulang sa amin sa mga paalala, sa iyong mga salita na palagi naming binabalangkas, nagpapalakas sa amin. Andiyan, malapay yung Jesus, ang mga patutuo na inihayag ng iyong mga anak. Lahat, malapay yung Jesus namin, mga tinanggap na nanggagaling sa iyo ng mga pagpapalang material, physical, financial, spiritual, ang mga pagpapala. Lalo na ang mga salita mo, malapay noon. Naway panatiliin mo palagi ito sa aming mga puso, sa aming mga isipan. At tulungan mong yung mga anak na hindi lamang pinakikinggan ito, kung hindi isa sa buhay na ng bawat isa. Lahat ng aming mga kapatid, hindi namin nakakasama sa aming overnight prayer, kausapin mo sila. Hindi na dumadalo ng Miyerkules. Linggo na lamang ang kanilang pinapahalagahan. Tulungan mo silang hindi manatili, malapay Jesus sa kanilang kinalalagyan. Dahil alam namin, anong oras, sutunog ang trumpeta, isang tiyak na bagay, maiiwan sila sa imuling pagdagit sa mga banal. Nagsusumamo kami sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or their beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, their beloved children. Tulungan mong pagkaisahin kami, bigkisin, nakilang pag-ibig, manatili at ipagpapatuloy ang aming natutunan sa aming dearly beloved parents in you. Umaasa kami, mahal na Panginoon,
Gisingin mo na ang mga natutulog na diwa ng aming minamahal mga kapatid. Hallelujah, na hindi namin nakakasama sa aming mga gawain. Kausapin mo sila na useless ang kanilang buhay espiritual kung hindi sila sumunod. Dahil alam namin, mahal na Panginoon, yaon lamang makikita mo sa amin pong pagtitipon ang siyang iyong dadatnan pagtunog ng trumpeta. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus, ang hiningi ang lahat ng ito, lahat magsambing amen. Sa umagang ito, maminamahal, anumang iyong mga pangailangan, ang sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot mo ang iyong pangailangan sa ating mahal na Panginoon, ang Diyos ay nagikinig sa atin. Amen? Kung kulang ka ng karunungan, humingi ka ng karunungan, ang sabi ng banal na kasulatan. Kung medyo ngayon, pawindang-windang ang iyong pagdedesisyon, amen? Amen? Nadadala ka ng bulong ng iyong paligid, ng kahinaan mo, problema ang kinakaharap, kawalan, anuman ang dahilan, sumampalataya tayo sa ating mahal na Panginoon at magtiwala tayo sa ating mahal na Panginoon dahil lahat po ng mga problema na yan ay kayang lutasin ng ating Diyos na buhay. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, maminamahal, ipaabot natin ang ating pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Ipaabot natin. Ibig sabihin, banggitin mo. Kahit na alam ng Diyos ang iyong pangailangan, banggitin mo. Banggitin natin para ang ating mahal ay malugod. Sapat na po ang buong magdamag na ating ginagawa. Nagpupuyat tayo, nagbigay tayo ng panahon. At ang sabi nga ng ating mahal evangelista, ang propeta ng ating mahal na Panginoon, itong ating ginagawa, 3 araw ang katumbas na kapangyarihan na pag-aayuno. Ibig sabihin, walang imposible sa Kanya. Lahat ng iyong kahilingan, ipagkaloob yan ng ating mahal na Panginoon. Let us pray. Opo, mahal na Panginoon Jesus, sa umagang ito, narito ang mga anak, haliw tumutupad, ginagawa, iba na kalooban. Nakasumpong ka na, nawa kami ng biyaya na nanggagaling sa iyo sa umagang ito. Ano man ang kanilang binubulong sa iyo, ano man kanilang mga kahilingan, ano man ang kanilang pong ipinapaabot sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Pakinggan mo ito, Diyos. Hallelujah. Kung ito may kagalingan sa kanilang mga karamdaman, problema sa pananalapi, anumang mga problema, mga panlalamig, mga panlulupaypay, mahal na Panginoon, abutin niyo po ito sa himalang kaparaanan sa aming mga webcast viewers, hallelujah, sa YouTube at Facebook, hallelujah. Tulungan mo malapay malutas ang kanilang mga problema, hallelujah, hallelujah. Mga kagalingan ng kanilang mga karamdaman, kaligtasan ng kanilang mga mahal sa buhay, mahal na Panginoon. Hallelujah, ang aming dearly beloved pastor, palusugin palagasit, pabain pa ang kanyang buhay. Ang kanilang mga beloved children, hallelujah, great-grandchildren, children-in-law, patuloy mo silang palutin na iyong kapangyarihan. Tulungan mong bigyan ng katalinuhan na nanggagaling sa iyo. Hallelujah, tulad balapay Jesus, hallelujah, ng pinakamatalinong tao sa banal na kasulatan, siya rin Solomon. Ipagkaloob mo hindi lamang sa kanila kundi sa aming lahat upang kami maging matalino sa aming paglilingkod sa iyo, sa aming pagpili na mabuting gawa, aming ginagawa sa kasalukuyan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang hini ang lahat. Ipatong inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Demons of incurable sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, asthma. Hallelujah, hallelujah. Cast out, panlalamig, palupay, hindi mo kahirapan. Cast out, hallelujah, paggagamit na may pinagbabawal na gamot, bakla, tumboy. Magbago kayo sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At ang uri ng magkaramdaman, mga problema, mga suliranin, mga problema sa pananalapi, loved ones, maligtas na, malapit na yung mga anak. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Thank you so much, dear God, for answering our prayers. Praise the Lord, hallelujah. Taas ang ating dalawang kamay, maminamahal. Huwag mag-alinlangan. Huwag mag-alinlangan dahil ito lang po ang aming ginagawa. Baging kayo man, nandiyan nanonood sa aming live webcast sa YouTube at Facebook. Ang sabi ng ating mahal na pastor, tulad ng bata, ang bata po kung anong pinapagawa, gumagawa, sinusunod. Amen? Ito lang aming ginagawa, pero ang aming mga karamdaman ay pinagaling. Ang aming mga ugali, binago. Ang aming mga kahilingan ay tinugon ng mahal na Panginoon. Lumukso tayo, tumalo na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Alala ko po, din sa dako ng Madrid, Spain, habang kami po ay nangangaral, na imbitahan na akong mangaral, ang sabi ng ating host doon, ating beloved brother Oliver
Hallelujah, Di Vera. Sabi na, kuya, may nakalimutan ka. Akala ko ano nakalimutan ko. Ang sabi niya, nag-antay yung mga bata. Gusto nilang tumalon 3 beses. Sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Dahil hindi daw makumplito ang gawain kung hindi tatalo na 3 beses isang linggo o sa isang gawain. Kaya maminamahal, tumalon tayo na 3 beses. Hallelujah, magpasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon. Tanggapin na natin. Tanggapin na. Hindi pa yung tatanggapin pa. Tanggapin na. O natanggap na ang kagalingan para 100% maminamahal ang kaligayahan. Hallelujah, ay talagang maghahari sa ating mga puso, sa ating mga isipan. Jump 3 times, shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the word, great word, to be praised forever and ever. Sa ating pong beloved webcast viewers, na huling nag-tune in o mga ngayon lamang nakakapakinig ng ganitong klaseng pangangaral, ating malalagawain magdamag. Kagabi po, nag-start kami ng alas 9 po ng gabi at impunto alas 6 na po dito sa Pilipinas. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Gusto namin kayong mapabilang sa pamilya ng Diyos, sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Gusto namin kayong mapabilang sa tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon upang huwag kayong masama dito sa mga mangyayari sa mundong ating ginagalawan. There are 4 requirements of the gospel. 4 po ang kailangan ng tao para siya ay magkaroon ng kaligtasan. Ang Biblia mismo nagsasabi, unang-una po ay pananampalataya. Sinabi ng Hebrew chapter 11 verse 1 and 6, ang tao daw na walang pananampalataya ay hindi kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. At ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan na ang iyong cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes ay gagaling. Gagaling yan sa pangalan ni Jesus. Yan ay pananampalataya. Kailangan daw po natin ang pananampalataya. Saan nakukuha? Sa pagkikinig at pagkikinig sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Pangalawa po, kailangan po natin magsisi dahil lahat ng tao ay makasalanan. Wala pong perpekto, wala matuwid kahit isa. Lahat ay nagkakasala. Kaya kailangan natin ng tagapagligtas. Amen. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yaon lamang kumikilala kay Kristo, tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas. Diyos na hari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kaya kailangan ikaw ay magsisi sa iyong kasalanan. Dahil maliban ang tao ay magsisi, hindi siya pakikinggan ng mahal na Panginoon. At hindi siya karapat-dapat tawaging anak ng Diyos. Kundi iyaon lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Pangatlo po ay bautismo sa Espiritu, bautismo po sa tubig. Baptism in water. Yan po minamahal ay nasa John chapter 3 verse 3 up to 7. Ye must be born again. Unless you must be born in water, you cannot enter into the kingdom of God. Ikaw daw po ay bautismohan, hindi paglipat ng relihiyon, kung hindi sumunod sa formula ng Diyos na bautismohan ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, dahil yung kasalanan mo, karamdaman mo, problema mo, pag nilubog ka sa tubig, thoroughly, maminamahal, hindi yung naiwan yung kamay, hindi naiwan yung paa, kung anuman, ilubog ang iyong katawan sa lupa, sa tubig, iwanan mo lahat ng mga kasalanan mo doon. Pag ahon mo, ikaw ay bago ng nilalang. Yan daw po ang tamang bautismo. At kapag nagawa mo yung tatlo, ang pang-apat, ang mahal na Panginoon na po ang gagawa. Yun na po yung bautismo sa Espiritu Santo. Kapag nagawa mo ito, maminamahal, sigurado kami na kayo po'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya itaas ang inyong kamay, lalo na sa ating mga beloved visitors, kung meron tayong kasama ngayon dito sa ating pong pagtitipon, sa pong magdamag, itaas ang 2 kamay, ipikit ang mga mata, sabihin po ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako isang makasalanan. Inaamin ko na wala akong ginawa, kundi gumawa ng pagkakamali. Ngunit salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Tunay kang Diyos na nagmamahal sa akin. Narito ako, sumusuko, kinikilala kita. At sa umagang ito, tinatanggap aking tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, kabagan mo ako. Tulungan mo akong magbago. Tulungan mo akong makadalo sa iyong banal na gawain. Panghawakan mo ako sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon. Sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo sila.
Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Panghawakan mo sila, mahal na Panginoon. Amin silang makapiling sa aming magawain sa buong mundo. Andiyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, na kanilang kinaruunan, Luzon, Visayas, Mindanao, dito sa Pilipinas. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildis Rada Almeda, tulungan mo, mahal na Panginoon, magbago sila. Makaramdam sila, mahal na Panginoon, ang hipo mo at panghawakan hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you po ating beloved elders. God bless you po minamahal. At nawa sa ating minamahal na mga webcast viewers, huwag kayong makontento sa panonood. Dahil kung manonood lang po kayo maminamahal, ang sabi ng Santiago 2:20 hanggang 26, ang pananampalatayang walang gawa ay baog. So ang pananampalatayang hindi natin iusad sa atin pong gawa, ito po'y patay sa madaling salita. Magkaroon lamang ito ng kahulugan, itong ating pananampalataya, kung kayo'y pumarito sa aming mga gawain. Bodily, amen. Ikaw talaga, fellowship ang kailangan. Sinabi ng 1 John 1:7, if you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. So kailangan mong makipag-fellowship. Amen. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya hinihiling natin yung ating mga webcast viewers, ating mga bisita, magpatuloy kayo at dumalo kayo ng dumalo, huwag mag-absent upang matiyak ang ating mga kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Elder Brother Alvin para sa ating mga announcement. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyel. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamama na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At bago mo tayo mga minamahal, amen, dumako sa ating pong mga announcement, atin po munang i-update yung atin pong special offerings, mga minamahal. Amen. Noong October 15, linggo po, Sunday, nakalikom po tayo ng 600 pesos. Amen. At nung Wednesday ay nakalikom po tayo ng 150. Kaya't ang kabuuan po, mga minamahal, ay 750 pesos, mga minamahal. Amen. Ang special offerings po ay para po doon po sa toilet, mga minamahal, yung may flush. Amen. Yung dinidiinan na lamang po, mga minamahal. Amen. Upang hindi na po tayo mahirapan, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na sa mga may bata, mga minamahal. Amen. Pagpupunta ng palikuran, maging komportable po, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. At tayo po muli ay kukuha ng ating special offerings. Yung ating special offerings, mga minamahal, mamaya po natin yan, amen, iuhulog dyan po sa offering cloth mamayang pag-uwi po natin, mga minamahal. After ng closing prayer po, mga minamahal. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga announcement. Amen? Open na open po ang ating pong pastoral house sa nais mag-join. Amen? Ng puri, mga minamahal. Amen? Magsisimula po ang puri ng alas 4 ng madaling araw o alas 3 po, mga minamahal. Amen? At matatapos po yan hanggang alas 12 ng tanghali. At sa tuwing hapon po, magsisimula muli ng alas 4 ng hapon at matatapos po ng alas 8 ng gabi. Sa mga nais pong mag-alay ng mga ayuno, open na open po, mga minamahal. Amen? Punta lamang po dito po sa pastoral house, mga minamahal. Amen? At 3 times a week, mga minamahal. Amen? Ang regular na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? At ito po ay dinadaos dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, Along Palaming Road. Tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30. At tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, amen, magsisimula ng alas 9 ng gabi at matatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, amen, magsisimula ng alas 9 ng umaga at matatapos po tayo ng alas 3 o alas 4 po ng hapon. Tuloy-tuloy po pa rin po, mga minamahal, amen, yung atin pong Bible study sa lugar po ng Barangay Baldog, mga minamahal, Reyes Resident po. Katabi lamang po yan ng St. Albert Private School, mga minamahal, amen.
Sa mga libreng araw po natin, mga minamahal, kung wala po tayong ginagawa, mga minamahal, maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal. Amen. Ay pagpapala galing sa ating dakilang Diyos. Isang kaluluwa ating mailapit sa paanan ng ating dakilang Diyos. Amen. Sinasabing libu-libong anghel nagkakatuwaan at nagtatakip ng maraming kasalanan, mga minamahal. Amen. Tuwing araw po yan ng Martes, alas 3 hanggang alas 5 po, mga minamahal. Amen. Tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal. Amen. 10 piso, 5 piso ating idaan dyan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. I-follow up po natin, mga minamahal, yung ating pong mga minamahal, mga kapatid, na hindi na po natin nakakasama sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Namimiss na po sila ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Atin pong i-share at i-follow and share, mga minamahal. Amen. Yung ating pong Facebook live streaming. Amen. Yung ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Meron din po tayong YouTube channel, mga minamahal. Amen. JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Subscribe and click the notification bell upang lagi po tayong updated sa mga bago na ilalabas, mga minamahal. Amen. Meron po tayong counseling. Sa mga nais magpa-counsel, lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher. Amen. O sa kanila pong beloved daughter, mga minamahal. Amen. At meron po tayong lay hands, mga minamahal. Sa mga nais magpa-lay hands, lumapit lamang po sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. At manood po tayo, mga minamahal, ng ating pong programa, mga minamahal. Amen. Sa mga nanlulupaypay, amen. Yung faith nagdi-decrease, mga minamahal. Manood po tayo, mga minamahal, tuwing araw po yun ng Sabado. PTV 8, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:15 ng madaling araw po ng linggo po, mga minamahal. Amen. At ang kabilin-bilinan po, mga minamahal. Amen. Ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Na lagi po tayong dumalo. Amen. Sabi nga po, maging matalino ang mga tunay na anak ng Diyos. Dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, maging ang Bible study. Huwag po nating nilalang yung Bible study, mga minamahal. Amen. Huwag po nating ini-small ang Bible study sapagkat saan po ba nagmula? Amen. Saan ba nagsimula ang malaking gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Silong ng Mangga Bible Study, mga minamahal. Amen. Samahan niyo po kami, mga minamahal. Maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Ito po ay pagpapala galing sa ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen. Maghayo tayo. Unang-una, yung ating mga loved ones, mga minamahal. Isama po natin sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Excuse po, mga minamahal. May practice po pala, mga minamahal, after po ng closing prayer, ang ating pong beloved adult choir, followed by youth and singers choir. Amen. Wala pong practice ang ating pong beloved Jesus Finest Generation choir. Praise the Lord. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Amen. At tayo na po'y sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamanapang Jesus. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved Brother Deo Rodriguez. Praise the Lord.